This is Mami Mai, and welcome to my Mom Life Diary. Today's video, guys, mag-a-update ako regarding sa aking postpartum after kong manganak. Pasensya na kayo kung meron kayong narinig na maingay na bata. Si Miggy yun. So, update tayo ng pregnancy, postpartum pregnancy ko. After 2 months, mati 3 months na ako nanganak, guys. So, ngayon lang ako nag-update regarding sa aking mga kaganapan sa aking pregnancy and after pregnancy. So, ayun guys, yung after kong manganak, ang first experience ko is yung lagi akong pagod and laging stressed. Siyempre, sa pag-alaga ng baby, hindi maiwasan natin yung pagod na pagod ka, as in wala kang tulog and nagbe-breastfeed ka pa. So, pati katawang lupa mo, pati katawan mo, pagod na pagod. So, ang ginawa ko, ang aking vitamins, nagbabitamins ako, at ang aking panlaban sa pagod ay stress tabs. So, yun guys. Number 2 naman, sa breastfeeding, after 3 months, noong mga first month, medyo malakas yung breast milk ko. And, nag-mix feed rin ako, S26, and nag-mixed feed ako guys, S26 and breast milk, kasi nga malakas dumede yung baby ko and yung milk ko is not enough. Nag-mixed feed ako, and then kapag nag-mixed feed ka nga, mas lalong hindi na yung breast milk mo kasi hindi na siya nag-lalatch sa'yo madalas. So, tuwing gabi na lang siya nag-lalatch sa akin kasi nga tuwing morning, ang dami ko rin gawain. Kaya, bago pa ako makapag-latch sa baby ko, ayoko naman siyang ipalatch na yung hindi pa ako nakakaligo, guys. Kasi, syempre, kailangan malinis yung katawan mo before you feed your baby. So, pinapainom ko na lang siya ng formula in the morning. And, puro tulog lang rin naman siya. And then, after niyang uminom, sleep na rin siya. Tapos, sa gabi, breastfeed na siya. Ayun, in-stop ko na rin pala yung pag-inom ng mga capsule, malunggay capsule, and siguro enough na yun sa kanya yung mga nadidede niya sa gabi. Hindi na rin ako umiinom ng mga lactation goods or coffee or Milo or chocolate kasi hininto ko na. Kasi parang bibili rin lang ako ng bibili. Tapos, hindi naman na increase yung breast milk ko ng sobra-sobra. Hindi ako makapag-ipon ng milk. So, hindi na rin lang ako bibili. Yung ibibili ko nun, ibibili ko na lang ng formula. So, yun guys. Number 3 naman, sa stretch marks. Bali kasi, diba, third pregnancy ko na to. Meron akong noong mga stretch marks. And, hindi ko siya kasi naagapan ng mga lotion. Hindi ako mahilig maglagay ng mga ganun during my pregnancy. So, yung stretch marks ko, madami talaga siya. And, hindi naman siya black. So, siya? White siya. And, hindi naman natin maiiwasan yun dahil as a mother, yun yung mark natin na tayo ay nagsilang ng ating baby. So, na-stretch lang yung balat natin. Pero, soon enough, baka gumamit ako ng cream or cream na makakapag-lighten ng aking stretch marks. So, yun guys. And then pala yung sa tahi ko naman, kasi nga CS ako, diba? After 1 month, recovered na ako sa tahi ko. Ganun ako kabilis na recover kasi nga pang third ko na. So, alam ko na yung kung paano i-handle yung kirot and yung tahi ko para hindi siya bumuka or kung paano ako kikilos na may tahi. So, 1 month ako naka-binder and then after a month, kaya ko nang hindi mag-binder. Hindi na siya sumasakit. Iniiwasan ko na lang mabigla sa pagtayo or sa pagbuhat ng baby para hindi sumakit yung tahi mo. Usually, sasakit yung tahi nyo kapag malamig.
So, yun guys, after a month, wala na akong binder. Until lang din na ako nagbabinder kasi nga, mainit siya. And, mahirap din ng nakabinder kasi pagkakain ka, naipit yung tiyan mo, or kapag hihiga ka, hindi ka makahinga ng maayos. So, yun guys. Napansin ko sa katawan ko, kung tumaba ba ako o pumayat ba ako, feeling ko tumaba ako. Sabi kasi nila pag nagbe-breastfeed ka daw, papayat ka. Pero para sa akin, tumaba ako. Kasi tumaba yung braso ko, hindi ako pumayat. And bakit ako tumaba? Kasi pag nagbe-breastfeed ka, lagi kang gutom. As in, ako naranasan ko, lagi akong gutom. Kailangan lagi akong meron akong kutkutin na makakain. Ayun. So, lagi akong nagugutom. Kailangan meron akong merienda, kailangan may almusal ako, and lagi akong uhaw na uhaw dahil nga yung nutrients na galing sa ating breast milk is na didrain din natin. So, kailangan lagi nga uminom ng tubig pag nagbe-breastfeeding or kahit anong liquid para mapalitan yung liquid na nawala sa iyo. So, yun guys, update ko din kayo, diba? Ano nga ako, yung nagpa-tubal ligation ako. So, ano bang effect sa akin ng tubal ligation? Ang napansin ko lang sa pag-effect sa akin ng tubal ligation is yung puson ko lumaki. Naging obvious siya na meron akong umbok dito kasi dati wala naman akong puson after kong manganak ng second child ko. So, ngayon, mas naging obvious yung puson ko, bes. Kaya, hindi ko alam kung mawawala pa to. Basta, yun, napansin ko na lumaki yung puson ko. So, yun guys, sa aking tubal ligation na sa tiyan ko, hindi ko nararamdaman na yung, yung pain ng tubal, fallopian tubes ko, hindi siya sumasakit. Bale, sabi ng OB ko, madali lang naman mag-heal yung sa tubal ligation. Siguro, 1 month lang heal na yun. Ayun guys, wala naman ako nararamdamang kakaiba sa aking, hindi naman ako nahihilo or I try to research kung ano yung mga side effects ng tubal ligation kasi hindi ko pa rin nare-research or alam kung yun nga ba yung sa akin. So, I'll make another video out of it. So, as of now, wala akong nararamdaman na kakaiba nung nagpa-tubal ligation ako. So guys, iyon lang ang aking update regarding sa aking 2 months postpartum or after kong manganak. So magti 3 months na nga eh. So ngayon lang ako nakapag-update guys kasi busy rin ako. Before I end this video, magsha-shoutout ako sa mga bago kong kakilala at sa mga dati ko na rin kakilala, YouTube friends. Okay? First shoutout kay Miss Ed's Crocheter and Crafter. Subscribe kayo sa channel niya, guys. Matututo kayo sino mahilig mag-arts and craft, mga crochet or ganchilyo. Si Miss Ed's Crocheter. Tapos, si Sarang K-Pop Sam. Si Sarang K-Pop Sam naman, siya yung mahilig sa K-Pop and BTS. Kung sinong mahilig dyan o yung mga anak nyo, subscribe kayo sa channel ni Sara. Shout out kay Miss Jack QC Family. Ayan, lagi rin niya nagko-comment sa aking videos. And kay Ma'am Shelly at iba pa. Ayan, madalas na natin katsikahan si Ma'am Shelly at iba pa. And congratulations Ma'am Shelly dahil na-monetize na yung channel niya. At si, Ma'am Shineris Diaries. Yan, lagi rin yan. Mga loyal commenters and loyal viewers ng aking video. So, lang tayo, give and take, kumbaga. Tapos, shout out sa aking
classmate na meron na rin siyang YouTube channel. Subscribe kayo kay Nerissa Galvan. And hello sa'yo kung nanonood ka man, mag-comment ka. Mag-comment ka sa baba. Hintayin ko yung comment mo. At mag-upload ka na ng vlog mo kasi iniintay ko yung vlogs mo. Puro ang iti ng videos mo, ha. Thank you for watching and I hope you like this video and hope you give it a thumbs up and share this video and comment down below if meron kayong mga katanungan regarding sa video ito. Thanks for watching! Bye!